Sama ako sa vlog niya. Hanap kami ng kasuntukan. Hello guys. Yan na, nagsisitatingan na yung mga tutulungan ng kapatiran ni Rain Cute TV. So, yo, what's up mga kapugi? Dahil 50th Golden Anniversary ng aming kapatirang Alpha Kappa Rho ay may munting handog ang Kappa Sigma Manibog Chapter sa aming mga pinakamamahal na mga kabarangay. Wow. Kaya tara at samahan nyo kami. Let's go! So pagkalipas nga ng ilang minuto mga kapogi ay nandito na din ako sa aming meetup place. At pagdating ko nga dito mga kapogi ay nandito na din ang aking mga ibang kabrad. So nais ko lang po magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa akin at lalong-lalo na po sa binibigay niyong suporta sa aming kapatirang Alpha Kappa, lalong-lalo na sa Kappa Sigma Manibog Chapter. Maraming salamat po. Ulip! Alpha Kappa Rho! Kami po pala ang Alpha Kappa Rho Manibog Chapter. Para sa ginintuang anibersaryo ng Alpha Kappa Rho, ito po ang handog namin. Magpapainit po kami ng umaga para sa mga kababayan natin, kabarangay natin. Salamat sa mga tumutulong sa amin. Long live Alpha Kappa Rho. Isang bagsak! Long live! Ito na ang inaabangan natin lahat. Ang ika-50 anibersaryo on the spot. Magtipon-tipon na mula Luzon, Visayas, Mindanao at ipakita na tayo ay nagkakaisa. Kapatirang Alpha Kappa Rho, nakalag kahit sa sulok ng mundo. Nananawagan na magsama-sama tayo para sa gintong anibersaryo. Let's go! Oh yeah! Oh yeah! Don't leave Alpha Kappa Rho. Woo! Let's go! Oh yeah! Oh yeah! Dahil Skeptron tayo. Skeptron 1973, happy golden anniversary. Magsama-sama ang lahat para sa unity at ipakita ang support ng mga kapatid. Skeptron 1973, happy golden anniversary. Magsama-sama ang lahat para sa unity at ipakita ang support ng mga kapatid. Ngayong Agosto 8 ang lahat magsihanda. Sabay-sabay natin salubungin ang itinakdang panahong pinakahihintay ng kapatiran na hanggang ngayon ay mas lumalawak pa. Sa titulo ng Pilipinas di mabubura ang kapatirang Alpha Kappa Rho. Ito na nga, nakita-kita at nagsama-sama para ipagdaos ang ating gintong tinakdang. Woo! Let's go! Oh yeah! Oh yeah! Don't leave Alpha Kappa Rho. Woo! Let's go! Oh yeah! Oh yeah! Dahil Skeptron tayo. Skeptron 1973, happy golden anniversary. Magsama-sama ang lahat para Kain muna tayo mga kapatid kasi medyo ginutom na tayo. Skeptron 1973, happy golden anniversary. Magsama-sama ang lahat para sa unity at ipakita ang support ng mga kapatid. Long live Alpha Kappa Rho. Long live Alpha Kappa Rho. Long live Alpha Kappa Rho. We born, we live, we die. Long live Alpha Kappa Rho. Long live Alpha Kappa Rho. Long live Alpha Kappa Rho. We born, we live, we die. Long live Alpha Kappa Rho. Long live Alpha Kappa Rho. Long live Alpha Kappa Rho. We born, we live, we die. Long live Alpha Kappa Rho. Long live Alpha Kappa Rho. Long live Alpha Kappa Rho. We born, we live, we die. Skeptron 1973, happy golden anniversary. Kumukuha po siya ng arroz caldo kakainin ni Rain Cute TV. Skeptron 1973, happy golden anniversary. Magsama-sama ang lahat para sa unity at ipakita ang support ng mga Ito si kapatid. Rain Cute TV. Hello guys.
Sama ako sa vlog niya. Hanap kami ng kasuntukan. Hello guys! Yan na, nagsisitatingan na yung mga tutulungan ng kapatiran ni Rain Cute TV. Happy anniversary. Oo. Ito nga, bro. Woo! Let's go! Oh yeah! Bagsak! Long live! Long live Alpacaparo. Woo! Let's go! Oh yeah! Oh yeah! Dahil Skeptron tayo. Skeptron 1973, happy golden anniversary. Magsama-sama ang lahat para sa unity.